Yo, yo, yo! What's up, guys? What's up, mga ka-ride mates? Happy New Year! It's 2020 already. And I'm back to reality. Nandito ulit tayo sa Manila. At katatapos ko lang magbakasyon sa Isabela, guys. So, today, wala akong maisip na content kundi mag-unbox tayo. At mag-unbox tayo. At ang una kong i-unbox this 2020 is this one. Dun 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 dun. Yun. Yan, no? Hindi ko alam kung ano yan. Pero isang malaking box. So, yan. HJC. Yan, HJC. So, yan. Sige, guys. Unbox na natin. So, yun guys. Wait lang. Tatabi muna natin tong ating mga gamit dito. Sorry, makalat. Makalat dito sa ating table. So, yan. Para lumuwag tayo ng konti. So, yun. Ayan. Yan na yung unbox natin. HJC. Hindi ko alam kung anong HJC to. Pero titignan natin. Salamat sa nag-sponsor sa akin. And so yon, unbox na natin. Okay. Ayan. So tignan natin kung anong laman nito. So dyan. Yun, oh. Walang laman kundi ito lang foam. Okay, tapon na natin yan. Another foam. And ito na! Diyan! HJC. So, may kasamang may kasamang manual. So, ang model nito is yan, DS-X1. It's adventure helmet. So, may kasama siyang chin guard. Yun. Tapos, manual, owner's manual. So, yan. And, resibo. So, yun guys. Ito na. So, yan. It's adventure helmet. Magaan siya, guys. Sobrang gaan niya, guys. Buksan na natin kung ano nito. Itsura nito. Oh. Tchadan! So, yan, no? Yan, guys. Yan, guys, ang itsura niya. HJC DS-X1. Yan. DOT certified. It's an adventure helmet. Tignan natin kung ano mga features niya. Meron siyang rapid fire shield replacement system. Optical superior face shield, and meron siyang advanced ventilation system, tapos anti-fog lens prepared. So meron siyang pin lock. Ayan, pin lock ready na siya. Hindi ko pa siya nabibilan, pero pag may budget tayo, bibilan natin siya. At meron siya nitong tawag dito, sun shield protector. So pang adventure talaga siya. Ventilation and fully adjustable na to sun visor. So mas gusto ko na nakababa siya. So yan guys, yun. So yun, yun lang nating special with this helmet. Nabili namin siya sa JT Triumph. Thank you JT Triumph, West Avenue branch. And shout out JT Triumph. Maraming salamat sa pag-accommodate sa amin. Kahit na display unit yung nakuha namin sa inyo, pero okay lang dahil wala kayong stock. Pero okay lang. Ayun. So fully removable yung mga pads niya. And ito na siguro yung magiging helmet ko for long rides, kasi nung nakaraan ginamit ko yung CL17 ko na HJC is naka dark smoke, medium dark smoke siya na lens. Inabutan ako ng gabi at umulan.
wala akong makita, as in wala talaga akong makita guys. So ayan, dahil ito na magiging pag-adventure ko pag laging gagamitin ko. Ang size nito is XL kasi XL ako guys. So ang pinakamasarap na gawin dito ngayon is tanggalin ito. So yun. So ngayon may ventilation siya dito. Ayan. And may mga air shroud, metal air shroud siya. Tapos double D lock system siya. Ito isa sa mga gusto kong helmet is yung safety, which is double D lock siya. Yan. Ayan. So double D lock siya. So next video natin i-review ko siya kung okay ba siya gamitin. Dahil yung CL17, HJC CL17 ko guys ay sobrang bigat, which is yan guys, yan, sobrang bigat nitong CL17 ko. And mali ako ng size dito, large itong CL17 ko, ito XL, which is XL pala talaga ako. Kaya pala tuwing mag-ride kami using this CL17, sobrang sakit ng panga ko. As in, fit na fit sa panga ko. Pero, okay naman na siya. Kaya pala, mabilis ako mapagod dahil sobrang sikip ng helmet ko. Iyon. So, yan, compare natin. Yan. Kulay blue, dark blue to, isa. Yan. Itong isa, matte blue naman to guys. So, ayun. Next time, gagawin natin ng review to. Tingnan natin kung anong maganda sa kanya. So, yun guys. Yun lang ang i-unbox natin today. Maraming salamat sa panonood at pag-subscribe, pagko-comment, pagla-like, pag-share ng videos ko. And see you sa next video ko mga ride-mates. And ride safe mga ride-mates. Peace out!